Go! Grabe ah. Stuck. Dalawa na. Hey guys, welcome back again in my YouTube channel, Boholano LLCB. Guys, mayroon lang po akong isi-share sa inyo na video guys tungkol po sa dinadaanan ko habang nasa biyahe po ako. At guys, kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, paki-pindot ang subscribe guys. Samahan nyo na rin ang bell button para updated po kayo sa mga video ko. At tara guys, simulan natin. Sabay-sabay nating panoran. Let's go guys! A few moments later. Grabe, kaunting ulan lang guys. Baha agad guys. Ay, naku po. Lagi na lang umuulan. Parang walang katapusan. Tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang humpay. Iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng ulan at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko naman may kasama kang iba. Grabe ba ako guys? Guys, nakita nyo guys. Saglit lang umulan guys, baha na kaagad. Grabe. Ito guys, parang dagat na yung disyerto. Bihira lang uulan dito, pero pag umulan, yan guys baha na yung dinadaanan ko guys. Parang palaisdaan na yung disyerto guys. Tubig, karaming tubig, hindi na mag-alaga ng tilapia guys. Ang lalim yata yung sa unahan na. Oh, grabe. Oh, baha na. Lalim yata ito ah. Wah, dagat. My friend, iwas ka naman dun friend. Daanan ko yan eh. Go! Grabe ah, stuck. Dalawa na. Yan guys, pagkatapos ng ulan, ito nang inabot namin guys. Grabing ulan na yun. Ayan o, tingnan nyo. Lalim ng tubig. Buti nakahon ako. Sobrang lakas ito. Yan, nabalaho yan mga guys. Ayun guys, at sana nagustuhan nyo yung video ko. At kung nagustuhan nyo guys, pakipindot na lang ang subscribe guys.
Sama nyo na rin ng bell button para updated po guys sa mga video guys. Share and like na rin guys. Bye bye guys. Salamat. Ingat po kayo lagi. God bless.